Sagudahin nga rin ti surat, ti makasalitaan ni Daniela nga napoluan, lumtaw to. Dear Manong Nemi, naragsak ti asawak nga ni Edmond idiyawat ko keng kuwanan ti tulbek ti branyo nga taksi nga ginatang ko. Taxi driver laeng manunemi laeng konak ta isumatim konak. Niya Edmond nga asawak makisipaspasada idi taxi. Ngamit ito ag-asawa kami manunemi kinid daw na nga gumatang kami ti bukod nan nga taxi. Tapos kastakit na pipindas, inspirado nga panagpasada na. Pinatga, kit iso da ito yan. Kit ore nakla na paarain, ore nakla inarakop manunemi iti nalaus nga ragsak na iti kaddan ti bukod mi nga taxi. Inyawat ko paging kuha na manunemi iti panakiristro ti lugan. Duwata tinainagan, sweetheart? Abay nga rumbing nga mas daho ka. Sino ka matrumbing? Kadwa taman, agasawa taman. Kaya nakadingan sawan ngawan ti panagtalik mo kanya. Nasak ti inaganam. Baka ilakok. Abay ko mailakok. Awan day ti panunod ko. Kaya nangasawan no, apay nga duwa tamat lang ni inagan ti panakarehistro ti lugan. Kaya't nangasawan nga kukwata nga duwa. To ore may inagan kanya, kukwatamat nga duwa. Ore may inagan kanya ka, kukwata nga duwa. Nagasawa tangay. Imsig sigurado nga naganta nga duwa. Tapos saan ko may salda? No saan nga awan ti approver mo? Apay nga rin nagatatang panunutem. Ti pinanunot ko no apay nga nagtipon din naganta, inagan ti taxi. Iti panang ipakitak na talagang sangsang nga may sata. Nalawag ka rin? Dada ka dito ti issue? Saan nga dito ti issue? Ti issue, kat ito yung nakpanagyaman, kabuta pinatgam tikid daw ko, nga adaan ako ti bukod nga taxi. Adaantan ko nakguayam ko ma, na nainagan ta nga doon. Kaslawan ng anyaman na kanyak manunemi data nga sang kabasit nga issue. Tinas ka nita, kat makitak tiragsak ti asawa. Naama mo kami ti asawak manunemi akas taxi driver, hindi tarugya ko ni tiyag trabaho. Kalbasan nga nag-tredwarak, iti college, kat naipasak ti board ko, kat ng opisina, kat di bangko. Kurang arot kanya. Orisan ka na mga alat ibukod mo nga lugan. Tadak nga hadid sundo. Sigurado ka. Gawin. Nga masapol ngagplete ka. Nagpleta kinibukod ko nga sa taxi. Gawin. Di ba? Sikat mo ka tiwaya ko. Mangbusat. At sikat mo na nga pasahero, kitulog ka di opisina. O, tano saan ka ba't nagplete, baka no, agmalas. Hani. Mangalak ti bukod ko. Mangalak pa ti bukod ko nga kotse. Yan tanga, nagpintas ti trabaho, nangatod ti sweldo. Manipod baba, kingana nagbalin ako ng supervisor. Kasapulag ti bukod ko ng lukan, para din nagpanag-supervise. Mapanak iti na dumadong mga branches iti bangko nga pagtrabahoan. Hamo masapul driver mo? Isot ka po ng arod nga nagsusurak nga nag-drive kaya ng lisensya. To nagsapula pala driver ko, isupe nga sweldo ak. Kati sweldo ti kumpanya. Hangamat nga arod nga mabalin. No, at napapanam, nag-commute ka, bayadan siyempre. Ti kumpanya. Ang natibukod mo nga lugan, di lang Awan ti bayad ti driver, at sikat ag-drive, di lang mo consume mo. Nga, gas.
Sige, kadagyaman na ka, Daniela. Nakagasgasa ta ka may saklang taxi driver nga nakaasawa iti kaskan ka nga supervisor iti may sa nga kumpanya ti bangko. Let's celebrate. Celebraran ta. Sibugan ta na ito nga taxi. Pag sibug ta, arat. Sibugan ta. Dati, agat surok sa pagsibog ta. Ano ko? Kabalay mi datatang kininanang manong. Siyak di burdag kada kami nga kakabsat, kat siyak itinaodi nga nagkasar. Adamaten bukod na pamilya, di kakabsat ko, adamaten bukod na kabalay. Kat kapota siyak tagburdag, siyak nabati. Dito family house. Kunak ngarod kumakit, magimatakdar kami ti bukod nga balay. Hangim dapat kuma ni Edmond ti mangi remedyo. Hangim tekurat ko na tatatang kinanang. Ay, nagkasat ka din dito nga manuga. Na nakasawa ti kaskan ka. Apo, nanang kaslada kayo yung asawa. Kawan, di kita kakapsat mo, professional nga daan, tinapitas ka trabaho, di kita asawa da. Si kala nga bunso, tinakaasawa ti taxi driver. Nga dahil ang asawa kat kasla, nakasandal sa pader. Tatang nanang. Pagpimpinan kami kay Edmond, when a moment issue na takat, ngayon isungat ako nagasa ni Edmond. Kahit siyempre, na kami mat kanitatang mo, nagasat kami mat na paggraduar mi amin, dagiti talungan nakmi, nga napintas ti biyag da ita. Babay mat lang siyempre, itutulong di inauna, hindi makapagturpusen, trabaho na, timulong ka na kami, hindi makapagturpos mo din, di may kadua, timulong man at parahin ka. Di ko na din pa nagtitinulong. Tanong solo mi kumakinitatang nyo, katalo kayo, agad saan da kayo kumaakinaya, no saan nga timulong di kita ininaw na. Di kahit ng sawan, siyak lang ti awan tinitulong na. At dan ata, si kangarot ti kabalay mi. Si kantiya, pakpakan ka na kami kininanang mo. Ang no pekasta, ore nga tamat awang ka, no sumina kay kini Edmond, kabayalan mo mo't pala, nga ti mangbiyak ti bagbaghimi ka ba ta? Agtultuloy mo ting panagbangkag. Narumoy ko mga isardang yung tatang, nanang. At no, ginana kayo mo ting. Wala. At dadang marik namin, ti panagtaeng may inusan kang agpalinat. Ore ta sa amatan nga lawa. Kalkalangan na laangan iti mulmulaan mi. Kasta nga rod manong nimi tinagbaling nga taray tibiyag mi. Kat kang kanayon nga bagbagan tatang kanina nga sapi kumaana. Takasano no kasano ti pintas ti binangon di kiti kakabsat mo nga pamilya kasta kumamat kang ka. Ngayon ti saludsod. Intun ka ano nga madaan kayo ti anak. Sa bagay, nasurok mo't pa laki di nga duwa tawin nyo. Kumai di may isang nga tawin nyo, kada kumamatin anak yung maysa. Saad da kumamatin na sigug mo ita para iti panagadi na. Banyo nang, gagatan mi kani Edmond iti agaramid. Apay, masadsud kay kadino ka. Nanang, nagagat kami, nanaro na kini Edmond. Agmaneho iti taxi iti daw, manehuan nagpa iti rabi. Lalala. Sabi ko matangarot agsikug kanto na nat. Ada na yung daway manong naming nga sa anak ang makaawid ng runa no mapanak ag superbite sa sabali nga syudad, sabali nga branch, ti sanga ti bangko nga pagtrabaho. Ag hotel ak nukan nga check-in saan ko nga madagos nga masulbar tayo niya man na problema iti papanak nga branch iti bangko. At na gini kong daway nga maminsan kamlayangan nga kita ti asawak manong nemi ti may isang alawas. Kapag iti da ito ay manong nemi kung nakanyak datatang kininanang ta isuda nga rod ti kabbalay ni Edmond no kasta nga awanak. Ay,
Kapay na. Kasunod itulag yu iti asawa. Tulag nga niya. No agsweldo ka, di kad sika. Sika ti breadwinner, sika pa ti kahera. Una. Kapay ya? Kadagay ka rin mapaspas na daan ti asawa. Pangipanan na. Saga din nga rumbay laing agreement mat ken ka. Wano iso ka dilag tigas gastusan naman, yung mapasadaan na. Banyo nang, pagsalita amin to, timang pagkapagdita. Rumbay muna nga pagsalitaan nyo, diba yung pagkapagdita. Ang mga manda dyan mapasadaan na kita, bukbukudan na lang nga pangusaran, ti kahit nga pangusaran. Masapol nga, uditan ti asawam. Nagsalita amin na ito ay manong name kini Edmond Kalpasan nga pinugustuhan mitrik namin. Kumusta matan ti ornong mo? Ornong nga niya. Dagiti mo mas pasdam. Pasada ka agmalmalem. Maksay da jay gasolinam. Dito niya man expenses mo iti dahi tangal daw. Mabaling nga di panang biryandam, panag lunch mo. Manopat mabati, iti mapasadaam. Nainayo mo ko dingi, bangko, iti John accountant. No, labsat na sa sweetheart, di pa umanay para kanya. Ang naserbi na nga rin kang katibukod mga lugan. Di ba? Tapno saan kan ngagbang boundary? Tapno takdakil maglatornong mo. Di kahit ko dito, sweetheart, at na maornong tapno masukatan ti bayad. Tinagastos iti deta nga taxi. Ang imno hamong abrutan tinggatang mo, kasalaawan sa serbina. Ano iti kahit mo sawan. Agurnong ka, tainto no, di mo urnong mo kat apagbagiso nga bayad ti taxi. Di, orin no, yaling-aling mo ito tiyagkuan. Nagpasadan, gabuta na abrut mo ti bayad ti taxi. Awan mo, rurnong ko eh. Pagkakas to. Ano? Kaya nasawan. Pati, data masapaspasadam, di pa umanay nga para ken ka. Nulabsak tagsaw, saan ko pa naramanan, datsak. Nasapulan dito taxi nga ginatang ko. Di para manang ka. Dato, sa karibo. Di kahit ko siyudad kita. Ado gusto nga accounting. Anya nga tanong ko lalagi pa may sa accountant. Tunggal aldaw. Ikang katuti record mo, ha? Tunggal aldaw. Numanot mo pa sa dam. Jay, panagana mo. Amin. Santo may deduct dayjay expenses no nasken nga may kang kamati pan nakasweldo numano iti nabati. Kasi ito man sumarunong aldaw. Numanot nabati, numanot net mo, iti da itong aldaw, numanot net mo, iti sumarunong aldaw, kat dikito agtitipon, ti makabulan, adanat mo kadakkel. Neto, ako nada. Kaya mo kasawan, ubrak pa yung record data. Tapno anda, transparency ako nada. Tapno anda makakitaan sa dinno ti papapanan ti kwarta. Amo ka mawatandak. At di panagduwa-duwa ang kanyak. Ang nga panagduwa-duwa, tinapintas nga record. Tapno makita nga damad lang makikita. Tano ako makikita, di mo pala nga igarahe. Di nakmaawatan ti asawak manong name iti dahi tangin lawlawag ko kenkuana. Bimangon, rimuari ti silad mi. Nakaasawak, iti isag unay nga makaawat. Turumbing lo na unay nga the record na. Hamot nga rin mabaling nga siyak. Ti mga record, isuping obra. Ano nga ito na ibagak nga
aghirimit kininanang. Numanuman ti men na ito. Amangan man ilo sana. Adad nga saan na kaya. Gabi ti dito nga napasamak manong nemili mamiis ti asawa. Idagsasarita kami kadatatang kininanang may bagnap kadato nga banag manong nemi na ibagak ti alo. Pero man muna ya, gusto di ko na. Agam, panagkunak akit. Baka maluglugi. Apay nga maluglugi ko na yun. Mala daw nga sumalog iti bigat. Mala daw nga agawid. At dabidyo inum na. Gabuta mala daw nga agawid. Mala daw nga maturog. Mala daw magkagriing. Baka alas 10 iso sa salog na. Sa sumangpet alas 9 trabi. Panagkunak anak ko ket ko. Usan rin na lang data nga taxi nga pagpasipasyar. Handa nga pang pasada no digid pang happy-happy na. Imbaga ta nga dumaot kang kat gasolina. Baka data lang ti ko na ikarigatan ng isapulan ti gasolina. Ikarigatan ng isapulan ti inom na. Ikarigatan ng isapulan ti pag-chicks na. Nanang, hanga tamit, anak, at doon di makakita kang kuwana. Nga makaamu kin Edmond. At sa bali nga babae ti asawa. Nag-asawa ka, itikas kin Edmond. Nagpamilya ka, iti saan nga naurnos. Sa bali ka karigdi kapsat mo, naigidjet ka talaga. Kastoy sa talaga ta nakaasawa ka ti awan adal na. Ure ko mamut awan hanga nakaadal ti kolehyo no nasingpet ko ma. Ure high school graduate lang nga taxi driver lang no amo na nga tagibenenti na bambanog na no amo na nga saan na nga sayangan ti aglabas nga oras. Adto ta ti babak na nga taxi. Uno taxi driver. Ngam ta kunak nga rudahen. Awan ti panang ipateg ni Edmond ti binakir mo nga taxi. Kensa nakangapod nung ipatpateg ti asawa manag. Kabuta, malaksid ken ka dapay sa bali nga babae ti bihan. Papagayam nga madamang agbuibuya mabadil nyon ti present. Agalas Jason, aso nga rumpengan ang present kayo, adan na nakapresendan. Sa laglag pen mo niya at the share badyo. Hello kay ni Mila Padua Pascual. Sinapak ti semang pet itidaydi nga malem manunemi ngem agalas utson tirabi jak mitlang mauray manunemi nga aggarahi ti asawa. Tinawagan. Hello, Edmond? Oy, sweetheart. Apay, ada ka ito'y lugar tayo o nada ka ta field? Nadag dito pa tayo. Nasapa kasi mang pen. Inururay ka, nga magkangganat ta, da ka balid ta. Di mo ka na yun, madama palat pasada. Madama pa lang, gagawin ito naman doon doon. Alas 10 siguro. Sweetheart, maturog kang tulatan. Riing kang tulatan, babaeng ka nagiti arakop kagkakuhin ka. Parasan naman nga ko, dahito yung aldaw kit, isadmit mo kanyak numanot na pasadaam. Sa taig ka tayo nagiti expenses mo. I-record ta. Lugyan ta iti dahito yung aldaw. Nga da record di amin. Kasi lang iti kumain sa kong mga tiyanggi. Nada gumatang, di date na, itang aldaw. Nada gumatang no anya di ginatang na, bet scene, numano di presyo, isuot mo sa diyan. Ita ko mga aldaw, ti napasadaam, ket kastoy, less gasolina, less di gijay merienda kin nakan mo, and another expenses mo, itang amalam, sa munto, numano ti labati, isuot tinetong. Rugyan tayo ta. So nga gawid ka kuman.
di sumangpet manong name madlaw ko nga nakainom. Masasya ka na. Nakainom ka man maneho? Kapay lang man pala eh. Nagpaspasada ka nga nakainom? Insarden ko na ta. Nagkainom kami man. Kada kiti padak ng taxi driver. Arigat ba't pasada lang ta. Agbalmalay, mag-relax kami man. Okay. Gabutad daak. Iintragam kanyak. Tinapasadaan. Oy, nawan na bati. Apa nga na bati? Naginat, di mapasadaan. Pag-isula nga pinang-poltang ko ng gasolina. Sa tayo na batin, ay, hinumimata na. Awan plus na ba, batin nga kwarta di bulsa. Into na bigat. Pag inanaang palang ti taxi. Hanya? Nangartubrak. Kaya umat sa Sarbina. Ako mati, dungkat. Kasi nung madadail data taxi, pangalam ti pang tarimaan mo. Sila mo lang bagbagang awan sa serving at tao. Edmund, manon nga bulan, dandanin makatawan, sipod, inted ko king gadata nga brand new taxi. Iti unos data nga dandanin makatawan, at ka di maitad mo kanyak, nga orem lang pesos, nga nakita, nga marugyan, nga manay nayunan, tap no maabrot kumamat, no mano, iti bayad da ita. Kaya mo sawan pamayadam kanyak, di mo maawatan ti kahit kung sawan. Deta taksikat saan nga pang personal, nga paggasgastusam lang. Hamo na pang personal nga kutsi deta, akas kanyak ko ma. Napiapay kanyak. Tanog ko di kukat kumpanya ti gasolina. Nagperdi, kukat kumpanya. Yamsi ka ngayon. Pangalan ti pang matarimahan mo, nagperdi. Ha? Kukam doon! Betsa. Hanat ako nan? Kukam doon! Awan to, beep ang kita ng taxi. Taksim lang! Kalpasan na napanin sila mikit na turugan man. Nakaring datatang kininanang gabot pa nagriyaw ni Edmund. Apay, napasamak. Kakaiso ng tinggarek. Kasi matanti ko na kukamon. Ibagkakingkuha ng aming entong bigat kat pag ginanaan pa lang ti taxi. Ako mati pakakitaan eh. Dandan na makatawan nang. Marunrunutan di guma na. Ako pati maurnong ay gatang tiba sa baling ang guma. No biglang ang perdi pangalami. Tigastusan mi nga pagpatarimaan. Kat ako mat maurnong na. Ako mat urnungan na kuma. Dati pag kuna ami kininanang mo anak na nakaasawa ka tikas kinet mo. Saan nga hangmat nga tangadakas nga ikumparar da ka kada kiti kakapsat mo. Nagpidot ka nga nagpili ta nagbaling asawa. Ti jalaengen kaawan ti adal na. Talaga nga nagbidot ka. Ngayon ko namin, ore no aumat adal no, nagagat, napudno. Ngayon samit nga ron. Saan nga nagagat? Kaslawan na anyaman natin kuha na ti amin. Kanta ko namin nga, malaksit kayong kada pa sa bali nga babae ti piyak na. Dila magmukha din kayong kuha na. Nanang, awan tilaglag ang lalaki nga amang amin. Maaktum to pa kahandan to pala aminan. Nalangor, tinamida, magan-anos ka kadilata na kastoy. Ti pagpintasan na akit, awampay anak yo. Kasanunood anak yo. Di adda ko mga sus. Saan nga napintas, di adnayos ti anak.
Kabigatan na manong nemi gabot sa Sabado awan ti bisina at dakdo ti balay. Nalado nga nagriing ti asawa. Adagi ti sango ti balay, medyo mangirap-rapin mga asikaso kadag iti masetas manong nemi. Kaya nakadigo sakon. Inumasadag ka dyan ti asawa. Daniela? Good morning. Noon yaman di kiti, naibagbagag kayong kay Drabi, pasensya ka lang kuman, sweetheart. Nakainom ako eh. Nakunam sa Drabi nga pag inaim ti taxi, tangal daw. Ang tangin naladaw ka nga nagriing. Surat kumamit lang. Pangusaran. Okay lang, the word nga naramot mo, pangusaram. Usarak kumamit lang. Ada ka di schedule yo nga ag-date, idi babaim. Ano nga babae nga magwag? Api nga, clear up ka nga dagos. Amok, sa among anugutin. Laglag kalawaran yung anugutin. Edmund, inayat ka. Awanan ti sa pulem. Numambay taxi driver ka lang, nga makipaspasada. Saan da ka akayat dagit kakabsat ko edi? Saan da ka akayat dadanang kinitatang? Ngam kaputi patpatag ka. Tapat check, nga nagbindot dati pa nang ipapankan ka. Nga ore no, high school graduate ka lang, kat nagagad ka ngagpasada, tinagagad ngagpasada ti taxi, kat adot atiwan na ngagtrabaho no sweldo at pagsasalitaan. Dahil at naimura iti panunod ko. Ngam nagbidutak, nisinta mo kit awan tor ornungan. Gasto sa mamin. Nga pampay, pagpabulkanize mo, no, labsam tag sa ukit awan, pagpabulkanize mo, no, maplatan ka. Pangip-ipanan. Bisyom nga arak, ken sigarilyo. Ken bisyom nga babae. Awan ti babae. Siksikalain siya. O sarap ko mati, taxi ta, inak ipasada. Awan lang ako ti awan eh. Ora ta pultang mati gasolina. Bayam, tayo ito no malam, ito rabi, mapasama kinti kayo ito mapasama. Agrimitak to. Nada nakasaganan dita nga pag-recordan, agrimitak to. Ta ora awang kanton, dadya nga notebook, imabaling naman, agrimita kasi siya. Numano ti napasadaak, numano expenses ko, kaya dadong pa, less, kalpasan na, danto neto. Pero kita itangal daw si Lord. Pesa? Mawatak mo't ka ti amin. Bagat ada ka nga, mangisuro kanyak, accountant ka eh. Iso amom data. Sige na. Nangan ka na. Ang anak ko nagdanakbot na oray. Yan titulbek. Yung bagak na sa dinit, ayan titulbek ti taxi man. Inuwar na ti taxi. Nakonsidahat. Ibimang ba pa yung masidag kanya. Naganunod ka pa nagmanehon. Sige. Baka umayag ito mga rabi ito'y. Sa paig ito ti agreement. Naragsakan na siyempre, kaputa, umanugutan nga mangrugi, ti daytang aldaw, kita adan record na. Everything nga ma-audit. Kita Jeneto, mabaling nga, dawatek to, nasyak to apang mga deposito, o manulaeng.
Dada, tinasken kat may duli. Ngayon banda na ti alas 3 ti malam, may agring ti cellphone ko manong name. Hello? Mrs. Daniela de la Fuerte? What, sir? Asawa yun ni Edmond de la Fuerte? Oo, napakati, sir. So, na kayo takin taxi dito ito eh. Taxi number... Uwan, sir. Apakati, sir. Na-disgrasya. Naidong par iti poon ti poste. Dahil nakamaneho ti talagang naipit. Ni Victor? Naipit ni Victor? Babae ito nag-drive, Mrs. Babae? Kaso na nagbalik nga babae, nang i-drive ti taxi mi. Kat ti lalaki, ti asawa yo, ti adda iti driver side. Kat, kumusta ti asawa? Agpadbadada nga adda ti hospital, ngem dejay babae, dead on arrival. Ti asawa ngay, sa rongkaran nyo lang, ma'am, nakaisarikan na nga hospital. Limtawan, ti kinapot mo. Kasi nuleta nga babae. Apang isut nagmaneho kat adda ni Edmond iti abay na. Hindi maamuan datatang kininana. Gusto. Imbas ko mga agpasada da nga dua, agjojo riding da. Agjojo ride da. Gusto ti kunada. Makita da ni Edmond ngagpaspasad, agurwar na takas dyan, may samat lahat at pasahero na. Sa dato tumagas iti may isang restaurant, mga naldaw da. Sa dato man na nagpataray, warut, jojo ride da. May sa kanong pasahero na. Diyan ka naman lang babae. Gingana nga. Pinadas da nga babae iti agmaneho. Padasak mamet ko na. Datan nga napasamak ti amin. Lumtaw to. Ket limtawan. Inanda akong dito hospital manong name. Pag-iso makariing ti asawa. Daniela, kumusta ka? Mr. Loverboy. Hanggang na mga pagdibat. Sa bagay, mabali mo pala pagdibakan. Ngayon ka sano? Daniela, imbes kang pasada ka, makita mo ingkalikagom mo, pag inanaem taxi, ito daw ko na. Apo, uminak inay ayon di harding. Pa-sweetheart. Gayam ka naka-schedule kayo di ka babae. Masansat ka din nga, sublatin na di manibela. Ito di lang daw. Impilit na. Padasak mamat ko na. Pinadas na. Ambisyon na siguro ti makapag-drive. Diyan napadasan natin nag-drive. Ti umuuna kin maudi. Amom ka din na tayo ti girlfriend mo. Amok. Iso malmal tayo ka. Tawahin siya babae. Amom. Dua kayo kumakit na tayo. Dua kayo kumakit na tayo. Tadidikas kada kayo ng tatao nga agar-aramid tikas tangan nadagsan nga basol. Rumbeng nga maungaw dito lubog. Yan siguro, plano ni Apo Diyos kamang titking ka ti another chance. Tapno baliwam titaray ti piyak mo. Kasta nga pesos your heart. Give me another chance. Ni Apo Diyos din ang titking ka ti another chance. Sama siya.
Ika nang batigundaw another chance para ta. Baliwan ta ni. Mawata kang tiket mo sa Amom, inlablaban ko ti panagayat ko ken ka. Amom nga sanda ka akayat dahil kita naganak ken kakabsat ko. Iminlaban ko panagayat ko. Gabot apat check nga patpatik na. Ngimita, saan kong maibalaban pa iti panagayat mo. Awanan ti resken nga ilaban ko. Gabot asangkan nga patpatik. Daniela, please. Please, Daniela. Give me a chance. Ini ka na kaniapo Diyos ti chance mo. Biyag pa kang danay. Itinapaon. Yam siya. Indun rumor ka dito ospital. Agyamang ka tasyak petek bayad. Anya nga tanong babayaan kami yung pizza. Ala ko hindi kita rawatid dito ospital. Ta indun rumor ka. Handon nga naskin mo, umay mo alaan tarwatin yung balay mi. Sumaplo kan ton sa baling ang pagyanan. Gabutawan ton, tibibiyang ko ken ka. Saan nga sinupiat, dagiti naganak kanyak ken kakabsat ko, dito nga desisyon. No dikat ko na, dapat lang. Tamangan mo awatan manen, nga sa aming kanunungan, baka makaaramid ka tumanin sa baling ng bidot. Amom, ti tao nga asya ti aramid ng tulata. Awan pa nagbaliw na. Taaramid na nga. Aramid na idi. Uraan niya nga tat mampaspasamak, mamin sa kapulo kat siya man nga madisgrasya, may kanit sa baling kong tawa. Aramid ng tulata. Iso nga ulitin ti asawak iti dumawat iti another chance. Mapakawan ka. Ngemsan kan kumawat pa. Nga may kanta another chance. Malaksid. No dumteng to gundaway nga madamdamag ko nga nagbaling ka na singpet, nagaget, o nanyaman dita. Kito may kanto agsubling ang baliw nga agdaton kanyak. Baka. Bareng. Bakaken bareng. Ngayon tiyahanak nga, nagsigurado nga awatin ka manin, nga bilang ka asawa, agnaid ka sa diabalay, matarimaan di taksi, kit ipasada manin, no. Awanan ti bibiyang ko ken ka. Awan mo ti bibiyang mo ni taksi. Bahala ka na sa buhay mo. Nadlaw ko man ti timrem nga luwa, manipod ka rin kiti mata ni Edmond Manong. Ngayon sana nga na magbalabali iti desisyon ko. Itulod ka sa diyabalayo. Kinunakkan ko na. Naglugan iti kotsek. Intulod ko iti balay da mismo. Inyawat kong insubli ka di naganakkan ko na. Tata, nana, isubli kong ti anak yun. Lalaki daw ang maramit mabalasan ko, ma'am. No, talaga nga samon nga maawat. Lalaki barbari, maawat mong tumitlayang, no, ipakita na, iti panagsigsigpad na. Kunadamat lang. When? Nawayak tumanin nga agayat keng kuwana. No, sa balinton nga Edmond. Nga santo lakas iti dati. Kinapudno naman nung name nasakit mo tinakim ko takastat nagbalinan ti binangon ko ang pamilya ti pagpintasan na ket awampay ti anak ni. Impastek ko nga ro tinagtrabaho anong name opisina, balay, may destino iti sa bali nga lugar, sadyay, asikaswak lata ti trabaho. Adamat latamat ti kita sumingit nga lalaki manong name ngem saan ko idang kaskason, jak ida intal talag. Takanyak, adaan ti asawa, ngem saan ko nakayat ti asawa. Damag ko anong name kat nagsubli kas taxi driver ni Edmond. Makipaspasada.
Aging kang itibay kadwa agundaw nga nadamag ko nga na disgrasya iso naman. Ano to ko na yun, anang tanang? Nangit ko iti radyo. Na disgrasya ni Edmond, ti may kadwa agundaway. Ket 50-50 ka no ti kasasaan. Manong nemi ti kararag ko, inraman ko. Diyos ko. No inik ka in another chance. Sabi ko matik kanyo pa ita. Ngem, saan ang inikkan pa manong nemi niya po just another chance. Gabot api musahin ni Edmond. Ala na panak mat nakipagladingit manong nemi. Kas asawa na. Kas diya ti panakatratar. Iti nakpanakilap pagladingit ken panagmantok. Panagladingit ko. Panagladaan ko. Yung ka man nimi tabon na dani ti may umuna nga bulan, may sabulan. Panak ba na nakiumbras kada di first month na mano. Hindi pakada. Daniela, ay, nana. Lalaki tinagpambanagan tiyan akmin. Isutin ito ding nagpatinggan ti gasat na nana. Nandida mo nga disgrasya na ikan iti first chance. Another chance. Ngayon, may kadwa. Saan nga na ikan? Sige. Nawaya ka itan nga gasawa sa bali. Tayo ang asawa. Barbari nga nana. Tasanak to ngagbidto. Ngagpili. Di talaga nga para kanya. Ngayon maging gama nung nemi nga susuratek deto'y nga pagkasalita. Juan. Takasla nabit pa yung napasama. Kaduman di kita akan aram kanyak kalpasan ti makatawan, tuwatawan, kalutawan, sipod na maluwa. Ngayon siya ka mo. Takasla namin pinsanan nga na saraan, nakandaduan ti puso. Ngayon siya pala mo pukawan tinamnama manong mawalin siguro ang dahampay nga dinteng ti lalaki ti biyak ko nga naikariya para kanya. Your uray ko lahing ti dadating na. Nintun ka ano ka panawen, manong nemi, ket tadya ka mo asawen. Baka agtawan nagto niti 40, isunto pa lang, iti tatalag. Dito nga rot, di pagkasalitak, manong nemi naman pa saan mako na nga happy ending, yung at least naragsakak, tawad tagbalin na problema. Taapa, iti asala ka din naragsak ti tao na asawa na, kinanak na. Adupe di kita problema nga asawa ka, anak na. At dapat nagadikas kanyak, nga nakaragsakak, gabot na wayaak, awan tagbalin, nga magpataod ti problema. So, para kanyak, happy ending, ti pagkasalita. Kaya yung artagaman nga magkaya mo, Daniela. Thank you, kang ka, Daniela. Tama din bagam. Ti happy ending, kat samot lang na tayo, gabot at asawa manen, kat at anak mo, naragsak ka, agsipod ta, dyan na asawam. Nga nang tid kang katiliday kung panagsagapa kang problema, kat awanin. You are free again, and you are happy. Ako na. Thank you, mat kada kita nagbuya.